Nagano Prefecture. Yes. At ito ang kakainin ko muna habang nasa bullet train ako or Shinkansen. Yes. Para hindi magutom. So, yung pupuntahan namin na Nagano-ken is from Omiya Station hanggang sa Nagano Prefecture. It will take 1 hour by Shinkansen or bullet train. Yes. It's my first time to go to Nagano-ken and I am so excited dahil alam ko na maraming magagandang halaman doon dahil for sure alam nyo na mahilig ako sa forest. Yes. So, samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Sana ay mag-enjoy tayong lahat. Peace! Guys, bali 3 years na nung last ako umuwi sa Philippines. So, parang nire-remind nito na nasa airplane ako. Airplane mode. Yes. I will grab this opportunity to enjoy and have a lot of beautiful experience. Thank you! Sugoy. Ang ganda ng ulap po. Maglalakbay ako patungo sa pangarap. Hey! I just arrived here in Karuizawa, located in Nagano Prefecture. Yay! I am so excited to see the surroundings. Yay! Medyo malamig dito, 15 degree. I don't know if it is Celsius or Fahrenheit. Yay! Come on guys, let's go. We found a little chapel here in Karuizawa. Yes. Parang nasa forest ka. Tas may simbahan na church, simbahan or chapel na maliit dito. Yes. Nag-e-echo ang voice ko. Yan. Thank you, Papa Jesus. Protect us always and bless us always. Thank you very much. Ganito ang style ng chapel sa labas. Yan. Napapaligiran siya ng mga halaman. Napaka-relaxing na lugar ito. Yan. Super. Presko. Wow, ang sarap naman sa pakiramdam na maraming green. Pampalinaw ng mata. Yan. Lahat ng nakikita mo sa paligid ay green. Usually, ang mga nagpupunta dito is from Karuizawa Station is nagbabicycle sila. Kaya lang ako, I prefer to maglakad na lang kasi I love walking. Yes, at medyo malamig din ang simoy ng hangin kaya maglalakad na lang para pagpawisan. So guys, request ng iba na mag-tour ako dito sa Japan, sa lahat ng mga lugar na pinupuntahan ko. So, paisa-isa gagawin ko yon pag may free time ako at pag may off ako sa trabaho. So, abang-abang lang kayo sa mga videos ko para naman masubaybayan nyo ang aking paglalakbay dito sa bansang malinis, disiplinado ang mga tao at mababait ang mga tao at higit sa lahat, masarap ang pagkain dito sa bansang Japan. Yes, so pag open na ang tourist sa bansang ito, please come here and enjoy. I found a video na parang nag-sell sila ng chocolates. Yes, a little bit expensive chocolate. So, papasok ako dito dahil na-curious ako. Yes. Grabe ang mamahala. Isang piraso lang yan. So, imported. Wanna taste it, but I think mataas ang calorie ng mga tsokolate na ito. Dumating na ang order kong tsokolate. So, ito 3 piraso lang to, pero nagkakahalaga to ng 400 pesos sa
pera natin sa Pilipinas. Grabe no, parang ginto. Tapos isang subo lang. Pero it looks so yummy, delicious. Parang masustansya. Stop ako sa restaurant na ito. Yes, because they say na number 1 daw sila when it comes to apple pie. So, titikman namin kung talagang number 1 ba ang apple pie nila dito tayong tuklasan. This is a famous restaurant here in Japan daw. Yes. So, they have this kind of menu. Yes. Noodles. Looks so yummy. Onabe. And this is for shabu-shabu meat. May beer din dito. And dessert. Yes. Sikat sa Nagano-ken ang grapes. Kulay violet at kulay green. Yan. Hola! Hola, hola, hola! Nice weather today, but a little bit cold. Medyo maraming tao dahil last day na ng Golden Week today, ang mahabang holiday dito sa Japan. Grabe, ang ganda talaga dito sa Karuizawa. Kahit saan ka tumingin or mapaharap, ang gaganda ng view, tapos ang linis ng paligid, as in. Parang nasa ibang bansa ang atmosphere. Yes. Highly recommend place for those people who are living in Japan to visit Karuizawa, located in Nagano-ken. Ooh, I love this place. Very fantastic. Nakaka-good vibes. Yes, sobrang nakaka-good vibes. Medyo lumalamig na ng konti dahil anong oras na ba? Ang daming place dito na kainan, yon. So, dapat pala pupunta ka dito nang hindi ka kumakain ng 1 week para lahat ng mga shop ay masubukan mong kainin. Yon. Dami, promise. So, I found a shop na nagsisell ng chopsticks. Yes, dahil dito sa Japan, chopsticks ang ginagamit nila pag sila ay kumakain. So, nire-recommend nila ito para sa Mother's Day. Yes, May 8. So, my mom naman, usually, mahilig siya sa Philippine food. That's why, mas prefer niyang gumamit ng spoon and fork. And siguro, minsan magkakamay, ganon. Iba't ibang uri ng chopsticks. Yes. Siguro pwede ka rin magpagawa ng order made na chopsticks. Ito naman, dito mo ipapatong ang chopstick mo habang hindi mo ito ginagamit. Yes. So, kunwari, while are you eating, then nag-stop ka muna sa pagkain mo, is ilalagay mo dito yung chopsticks mo. Dito mo siya iiwan. Yan, ang cute! Yan, para may malaman po kayo ng konti about sa Japan or Japanese culture. Itong chopstick naman ito is para daw sa mga couple. Ito yung sa guy. And ito yung sa babae. Couple chopstick. I found the church street here.
Maraming church dito as in. At marami ding gustong magpakasal siguro sa may forest na ano ba, atmosphere, presko. Yan. Kasi sa Tokyo area, madalang ka lang makakakita ng church, ng chapel na may ano ba tawag doon? Mayroong forest. When you say Japan, sikat ang pagkain crepe. Yes. This is so delicious. Yan, sweets ito. Yan. Hindi ko alam kung paano siya i-explain sa atin. Yan. Pero may flavor siya na banana choco cream, ice choco cream, choco and cream, ano pa ba? Cookie and chocolate, caramel, maple cheese, caramel nuts, masasarap. May mga ano pa, blueberry and strawberry. Sa baba naman nito, mga cheese, bacon, tuna, avocado. Yan, parang pizza. Pero ang sarap nito. Addicted din ako dito. Yes. Ito, pangatlong simbahan na napuntahan namin ngayon dito sa Karuizawa area. Pinakalumang simbahan daw ito dito sa Karuizawa. At lahat daw ng simbahan dito sa Karuizawa, pwede kang ano ba? Pwede kang magpakasal dito. Yon. So, tingin-tingin muna ng church kung saan pa pwedeng magpakasal in the future. Guys, pumasok kami sa restaurant na parang image daw ng ibang bansa, which is Germany. Yes, masarap daw ang sausages nila dito. Yan, magte-take out na lang kami because gusto na magpahinga ng maaga. So, this is my room for tonight. Yes, para siyang penthouse. Yan, sobrang simple lang. Kasi nga, parang nasa forest ka. Kaya, simple ang style ng kwarto. Pati ang bed. Yan. Ganyan siya. Then, may kortina dito. Pagbukas mo ng kortina, ayun. Masisilayan mo ang mga upuan at halaman. Yun lang. That's it. Enjoy your stay, Jenny, here. So guys, this is our dinner for tonight. Yes. May pagkain naman dito, kaya lang hindi siya buffet style. Parang French food style siya. So, hindi ka naman masyadong mabubusog sa ganong pagkain para sa akin. That's why we bought this kind of food, salad, and German sausage. That's it. Eat na! Thank you for watching my video. I hope nagustuhan nyo. Don't forget to subscribe, like, and share. God bless to everyone. See you again!